Hello po mga kakunyang! Gagawa po tayo ngayon ng coleslaw salad. Requested po ito ng kasama. Ito na po lahat ang cabbage natin. Yan na po lahat yung cabbage na hiniwa ko. Ngayon naman po, i-ready natin yung carrots din. Ito na lang po ginamit ko kaysa hiwain ko siya ng kutsilyo para madalian lang. Panipisin ko lang po. Ganyan lang din po siya. Ipagpatuloy lang po natin hanggang maubos yung carrots. Ito na po yung carrots natin. Ngayon naman po yung pipino. Yan po.
Ipagpatuloy lang po natin hanggang maubos yung pipino. Ngayon po, i-mix natin lahat, yung cabbage, pipino, and ang carrots. Ito na po yung hinalo nating repolyo, carrots, and cucumber. Isisit aside po muna natin siya and gagawa po tayo ng sauce. I-roll po natin ang lemon ng ganito nang lumabas ang juice niya. Ayan, hiniwa natin sa dalawa. Ngayon po, itatransfer natin siya sa bowl. Strain po natin nang maalis yung mga buto niya. Naglagay po ako ng 3 spoon ng mayonnaise. Mamaya po, titikman natin kung okay na siya or kailangan pa. Or nasa inyo naman po yun kung gaano karami ang gusto nyo ilagay na mayonnaise. I-mix lang po natin. Haluing maigi hanggang matunaw yung asukal at mag-mix lahat ng ingredients. Dahil po sa ang gusto ng ginawan ko nito is medyo matamis, magdadagdag po ako ng asukal. And then maglalagay na din po tayo ng kaunting balsamic vinegar.
I-mix po ulit natin. Ready na po ang sauce natin. Ngayon po, kakain tayo ng coleslaw. Sauce.